Robert, nasaan na ngayon ang apektadong residente? At papaano ba ang nangyari at may balak ba silang bumalik pa sa natural lugar? Alam mo kabayan, kwento ng mga residente dito sa lugar, limang araw ng sunod-sunod yung malalakas na pag-ulan na kanilang naranasan bago nangyari yung landslides kahapon pasado alas 7 ng gabi. At hindi nga nila inaasahan ito, biglaan ito, at yun naman mga apektado mga residente ay nasa evacuation center ngayon. Yung evacuation center nila kabayan, ito yung covered court ng Barangay Santa Cruz dito sa Antipolo City. At dahil nga biglaan yung nangyaring landslides, karamihan pa doon sa mga apektadong pamilya ay shock pa rin sa nangyari kabayan. Walang naisalbang kahit anong gamit ang pamilya ni Tatay Rehidor sa landslides kagabi. Kwento niya, nanonood sila ng TV at nakarinig ng malakas na tunog. May sumigaw na po sa amin doon sa labas. Labas po kayo, labas kayo. Kasi yung unang guho po kasi, hindi po sa amin ng mismo. Yun doon sa unahan. After 5 minutes, 10 minutes, yung nakalabas na kami. Ayan, maya-maya, bigla na namang gumuho na. Ayun na po yung natabunan na po yung mga bahay namin. Hanggang kanina, ramdam ni Tatay Rehidor ang shock kaya't patuloy na minomonitor ang kanyang blood pressure. Si Jason, tanging damit lang na suot ang naisalba. Ang masakit pa para sa kanya, hindi nakalabas ang kanyang tiyahin kaya natabunan ng guho ng lupa na sanhi ng kanyang pagkamatay. Nag-igib po ako, sinamahan po ako ng pamangkin ko. Tapos tumunog po yung pader, tapos may lumabas na tubig. Tapos tumakbo po kami. Si tita po, nandun lang po sa bahay. Kasi nagluto po siya. Umalis po ako kasi natakot po ako. Inabot ang halos 3 oras bago nahukay ang bangkay ng kanyang tiyahin. Bukod sa walang humpay na pag-ulan, sinisisi ng mga magkakapit bahay ang itinatayong mataas na pader para sa isang cold storage facility. Nakipagpulong na ang kinatawan ng nasabing facility sa barangay at mga biktima kanina at magbibigay umano ito ng unang tulong sa mga naperwisyo. Napag-usapan din na yung mga namatay, gagastusan nila yung namatay. Pagkatapos nangako sila na bibigyan din sila ng mga kahoy para maitayo ang kanilang mga bahay. Nasa evacuation sila, binibigyan po na sila ng mga hot meals doon, ng mga damit at nag-put up na po ng mga tents po, modular tents ang ating kapitan at ang council. Tapos ang city government naman po, ongoing na rin po yung aming ginagawang pagtulong. Bibigyan din ng financial assistance sa mga biktima. Kabayan, nananatili sa covered court ng Barangay Santa Cruz yung mga apektadong pamilya. Hindi na sila pababalikin dito sa lugar at inihahanda na yung relocation site para sa kanila. Yung ilang pang mga residente dito sa lugar kabayan na hindi naman natabunan yung kanilang mga tahanan ay ililipat na rin ng lugar para sa kanilang kaligtasan, kabayan. Robert, wala bang palatandaan na may mangyayaring ganyang aksidente sa natural lugar? Alam mo kabayan, sabi ng mga residente dito, unang beses na nangyari itong landslide dito sa kanilang lugar. Lagi daw silang nangangamba simula nung itayo yung mataas na pader dito sa kanilang likuran. Kaya nagrereklamo daw sila lagi na posible na baka ito yung tumumba sa kanila. Bagay na kinatatakutan nila pero nangyari na nga kahapon kabayan. Ay ano yung pader na yon? Para saan yung pader? Sinong may-ari ng pader? Kabayan, may itinatayo kasi dito sa likod ng mga tahanan na cold storage facility. Medyo mataas, nasa higit 20 feet pataas pa yung taas ng pader na ito na bumagsak dito sa mga tahanan ng mga residente. At ito yung kinakausap ngayon ng barangay, ng opisyal ng barangay para maisaayos at kung nanaisin daw ng mga residente na magkaso doon sa may-ari nung cold storage facility ay tutulungan naman sila ng barangay kabayan. Yung bang cold storage ay nag-landslide din, nahagip din ng landslide? Tama yan kabayan, nang galing sa pader nila yung landslide, nabitak yung pader at bumulusok papunta dito sa ibabang bahagi nitong lugar, papunta sa mga tahanan na siya dumagat nga doon sa mga bahay dito. 19 na mahalos bahay kabayan yung natabunan.
Pwede bang malaman, Robert, kung mga bahay na yon ay mga informal settlers? Informal settlers sila, kabayan, at bago pa man nangyari itong insidente, ay talagang inihahanda na silang ilikas, pero hindi, dahil sa hindi magandang panahon, nangyari yung hindi nila inaasahan, kabayan. Maraming salamat si Robert Mano. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.